Dahil sa sobrang init ng panahon, pangarap ng bawat isa ang makaswimming man lang kahit po sa mga swimming pool, kung hindi naman sa mga waterfalls o mga dagat. So, we take the chance to visit Villa Ana Resort. Dito lang po yan sa may Palikwason. Dito dadaan sa may sentro ng Carolina, liliko sa left at nandiyan na po ang isang resort na maganda para sa mga bata sapagkat medyo mababa lang po yung o kaya hindi masyadong malalim yung swimming pool at meron pang laruan para sa mga bata, may slides. So mostly nakikita namin ay mga bata po, mga baby ang mga nandito at may dala rin po kaming baby kaya medyo okay lang, natuwa po kami nung kami pumunta sa swimming pool na ito at nag-enjoy tayo rin ng medyo po hindi masyadong mainit kasi po nature ang nandito, mga kahoy, mga punong kahoy sa paligid kaya po hindi masyado ramdam yung init. Maganda po yung ganon, yung magsiswimming ka o mag-outing ka, may mga kahoy para hindi tayo maluto ng init o kaya po hindi tayo masyadong mainitan. So, just sharing to you guys, medyo po tayong natutuwa at naka-outing tayo, naka-swimming kasama ang pamilya.